Hi guys! For today's video po ay dito ako ngayon sa Plaza Rizal ng Naga City, Camarines Sur. Ayun po yung tindahan ni Nanay. Ayun po yung aking bibisitahin. Napansin ko kasi guys ang mga pandinda niya ay made in Bicol. Ayan guys. Nahali ko para ilang ko siya. Ko si ano. Hindi siya talaga pwede mag-ito. Hindi ka na mag-ito. 208. Salamat po sa panonood guys. God bless po.